Hindi ito isang Photoshop post, iyon ang mga natatanging maliliwanag na kulay ng mga natatanging hayop. Karamihan sa mga hayop ay nakakarating sa isang lugar kasama ang itim, kayumanggi, o dilaw na kulay na spasyo, ngunit hindi ang mga nilalang na ito na nagpapalakas ng ilang tunay na natatanging mga kulay. Ang mga hindi pangkaraniwang hayop na ito ay naglalarawan na ang kalikasan ay may higit na makulay at magkakaibang paleta ng kulay kaysa sa maaaring na pagtanto. Kung mayroong anumang mga cool na hayop na may hindi pangkaraniwang mga marka na sa palagay mo ay nasagot namin, idagdag ang mga ito sa aming listahan. Ang tanging panuntunan ay ang kanilang kulay ay dapat na natural, hindi mahalaga kung ito ay isang makulay na ibon o isang slug. At huwag kalimutang bumoto para sa iyong mga paboritong kagiliw-giliw na larawan. Narito ang 75 na larawan na sadyang magpapahanga sa inyo sa angking ganda ng mga kulay. Number 1, Purple Snake. Number 2, Black Rooster IMC Mani. Number 3, Nicobar Pigeon. Number 4, White Peacock. Number 5, Blue and Green Parakeet. Number 6, Pink Katydid. Number 7, Rainbow Cricket. Number 8, the Regal Ringneck Snake. Number 9, Pink Orchid Mantis. Number 10, Pink Robin. Number 11, Indian Bullfrog. Number 12, Pink Dolphin. Number 13, Albino Squirrel. Number 14, Albino Crow. Number 15, Blue Lobster. Number 16, Halloween Crab. Number 17, Northern Cardinal. Number 18, Red Velvet Ant. Number 19, Chimeric Lobster. Number 20, Red Slug. Number 21, Mantis Shrimp. Number 22, Rosy Maple Moth. Number 23, the Pink-necked Green Pigeon. Number 24, Mandarin Fish. Number 25, Passionated Cat. Number 26, Blue Carpenter Bee. Number 27, Cobalt Blue Tarantula. Number 28, White Lion. Number 29, Violet Back Starling. Number 30, Half Albino Peacock. Number 31, Thamnophus Sertalis. Number 32, Peacock Spider. Number 33, Cuckoo Wasp. Number 34, Akaltere Horse Breed. Number 35, Pink Grasshopper. Number 36, Albino Deer. Number 37, Albino Zebra. Number 38, Albino Yellow-Bellied Slider Turtle. Number 39, Purple Crab. Number 40, Blue Grasshopper. Number 41, Moth Caterpillar. Number 42, Polish Pigeon. Number 43, the Chimera Cat. Number 44, Rosy Maple Moth. Number 45, Deilephila elcanor. Number 46, Hopalocolino lunulata. Number 47, Mantis Shrimp. Number 48, Lilac-breasted roller. Number 49, Texas wasp moth. Number 50, Beautiful sunbird. Number 51, Green spider. Number 52, Lilac-breasted roller. Number 53, Purple grenadier. Number 54, Red and yellow barbet. Number 55, Lilac-breasted roller. Number 56, Yeti crab. Number 57, Red cheek cordon bleu. Number 58, Metallic green bee wasp. Number 59, White blue peacock. Number 60, Agamid lizard. Number 61, Spotted tooth moth caterpillar.
Number 62, Saddle-billed stork. Number 63, Swedish yellow snake. Number 64, nudibranch. Number 65, Bolivian golden bat. Number 66, Apapi. Number 67, black bumblebee. Number 68, pink grasshopper. Number 69, white alligator. Number 70, lilac-breasted roller Namibia. Number 71, blue razor snake. Number 72, dogbane leaf beetle. Number 73, Gila monster. Number 74, green leaf lupang bog. Number 75, colorful giraffe. Maraming salamat po, sana po subscribe na rin po ang channel na ito at paki-click ang notification bell para update po kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat po.